what's up mga ka-YouTube boy, Venz Jethro original. Welcome back to my YouTube channel. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na, Venz Jethro original. Kung pakiclick ang subscribe button, like and share, subscribe at the notification bell for more updates. So, ang gagamitin natin na salita mga ka-rig ay Tagalog. Sabi po sa aking mga viewers na Tagalog daw yung gagamitin ako. So, yung gagamitin na to yung salita guys is Tagalog. So ngayong araw na to mga ka-rig, so ngayong araw mga ka-rig, maliligo po kami ng dagat mga ka-rig. So meron lang kaming hinihintay saglit yung mga kasama namin, yung mga pinsa namin yung mga pinsa namin mga ka-rig. So hindi po talaga po ako marunong mag-Tagalog mga ka-rig. So first time din ako mag-Tagalog mga ka-rig. So sige, atong huwaton akong mga kauban mga ka-rig. Sige, ako sa niputlo ng video na ako mga ka-rig. And 3, 2, 1, let's go! So, ngayon mga ka-rig, meron tayong guest na si Ninil sa umaga, Ninya sa gabi. So, mag-fashion show siya mga ka-rig. So, ako may pakita inyo. And 3, 2, 1, let's go! Yo, what's up mga ka-rig? I'm back mga ka-rig. So, ayun mga ka-rig, meron na po kami sa Wiggys mga ka-rig. So, kasama ko po yung mga kaibigan ako mga ka-rig na si Jason at si Ninil mga ka-rig. So, sila sa Wiggys mga ka-rig, nagluluto. Bago pa lang kami nakapasok dito mga ka-rig. Ano? Yo, what's up? Si... Guys, tagsugba naman guys. So mga ka-rig, today is a special day. Special. Okay. So ngayon mga ka-rig, bumili. Basta mga ka-rig. So mga ka-rig, nami karon sa Wiggys na maligan ng dagat mo. Anong channel mo? Venz Jethro original. Wala ba ka subscribe na para lang ang notification. Don't forget subscribe ay yung YouTube channel. So ayun mga ka-rig, si Jason ang naghaling sa among kuan. Si Jason ang naghaling sa among kuan. Uling, ha? Sa dagat mga ka-rig. Nagpahangin, so kapoy jud ganito sa mong gikuan mga ka-rig, sa mong gibantayan nga nagsugba may pag-ari na may Nil, may pag-ari na ta magsika. Oh, mga ka-rig. Okay, mga ka-rig. So mga ka-rig, tanawa ang view sa dagat. Kung unsa ka nito mga ka-rig.
So mga karig, ipakita na ko ninyo ang kuan yung rin sa Wiggys. So sige mga karig, ato sa niya tong pamo na tong video mga karig kay ipakita na to ang view nga rin sa Wiggys sa dagat mga karig. So dili na ko magdugay. In 3, 2, 1, let's go! Nilakaw lang dyan may gamay sa nga rin sa asa dito nga ito gani. So, what's up guys? So, karon guys, padungi sa tunay. Ora dito ang Ora dito ang Wiggys guys. So, karon guys, padungi nga to guys. Kami at tuon kadyut. Mabusta ba ora to guys? So okay mga karig. So karon mga karig, medyo nilakaw jud mi nga gamay nga rin sa padong sa tunay mga karig. Kay mao jud nilang ganahan mga karig nga magsuri-suri kay karon pa jud mi tawag kagawa sa presuhan mga karig. Presuhan. Ayak ko na sa Yo, what's up? What's up? Yo. Yeah. Yeah, consolation. Ano to niya? Organ? Gaka mo. So shout out mo. Subscribe mo sa Venz Jethro original. Yeah. Sige, thank you. Yeah, sige. Yes, sir. So, mao din na ang magpa-shout out mga karig. So, subscribe na mo sa Venz Jethro original. Paki-click ang subscribe button para updated kayo mo sa kung mga bago na mga video. Yeah. Great guys. So, like and share and Comment. So, aray na maya. Ito mga karig. So, mga subscriber ito na ito mga karig. Kung sa wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na Venz Jethro original. Kung paki-click ang subscribe button para updated kayo sa mga bago na mga video mga karig. Padong na Jomie karon sa tunay mga karig. Video init yung kayo mga karig. So okay ra. At least nga nakagawas na karon mga karig. Sa mga karig no. Kupti sa Puli. Padayo to po tunay. Mga karig no. Nata sa Wiggys ka no. So grabe kay mga tao mga karig. Grabe mga karig. Grabe kay mga tao mga karig no. So kung ganahan mo mag-outing mga karig o mali dagat, di na sa Wiggys, barato pa, og lingaw, hagtaw, sobra. So mana mga karig, muna yung amigo si Jason. What's up guys? Wala pa kayo na like. Subscribe mo mga karig, Lupa na kayo. so mga karig. Tara mga karig no. So grabe ka mga karig no, lingaw kayo mga karig no. So kung wala kayo yab, maligo sa dagat, libre na tanan. So karon kay wami uyab. Single pa hon mag-iamo sa enjoy ang among pagkuan. Itaw na mo. Wajan may mga uyab mga karig. So kung gusto magkuhan mo mga karig, i-comment out ka nang ibutal na namong kuhan. Kasi pangani mo? Jason na bukay. Jason o si pangan sa Facebook mga karig. Balik ka kasi pangani mo. Sa Facebook dito na bukay please add. Og si email mga karig, ganahan ka pag-abingon ako. As always, share ako. At may Facebook account, minute. Ganahan tambag na ara ko, good vibes na ara ko. Payuyab na ara ko. So maon na tayo mga Facebook mga karig. So sa kinsa. Also So mga karig no? Okay mga karig. Birthday kayo sa birthday.
So, for birthday, Teresa. Atugatan. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. So, mga karik, nobel na naman. Yo, what's up mga karig? I'm back. Yo, what's up? So, karon mga karig kay na may karon sa among cottage mga karig. Yung cottage kay mo pay pag-abot ng mga rin mga karig. So, okay, mga una may mga karig. So, i-update ra mo to. I-update ra mo sa akin mga sundan nga video mga karig. So, dili na ko magdugay. In 3, 2, 1. Let's go. Couldn't earn it, and I don't deserve it. Still, you give yourself away. And all the overwhelming, never-ending, reckless love. Naman jud mi og pangaon mga karig. Gumanado ko ng pangaon. So karon mga karig kay padong mi karon maligo mga karig. So puyog na ko si karon si Dara to sa kamera nimo katugan na Ang kaligo. butterflow. So karon mga karig kay padong mi karon. So karon mga karig kay padong mi karon maligo mga karig puyog na ko si. Puyog na ko si. Ma, Nenel. So, mga kaorig karon is, atong moton is maligo dagat, di ba? So, mag-prank ta mga kaorig ko. Mangitag ka ng like, magabay din, no? So, ay! So, ayun kalimot mga kaorig. Macho gay. Macho gay ta ka rin. Basta sa macho gay. So, mga kaorig, tanaw lang yung mga bagong video ko. So, mga kaorig, wala pa ka-subscribe sa YouTube ni Venz Jethro, subscribe na para lagi kang update sa mga bagong videos niya. Notify ka. So mga karig, let's go. Paki-click ang subscribe button at ang Share, like, click ang subscribe button at ang the notification bell para updated ka sa mga bago na kong video. Okay. So mga ligo na mga karig in 5, 4, 3, 2, 1. Venz Jethro original. I'm back mga karig. So karon mga karig kay nahuman na jud mi og kaligo sa dagat mga karig. So katong magpa-shoutout ganihas. Katong pagsuri-suroy na mga to sa kilid mga karig. So shots. Tris kilyon mga karig. Katong tulo ka buok shoutout. Yan na din ingon. Kuya mga karig og sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na Venz Jethro. O paki-click ang subscribe button para updated ka sa mga bago na kong video. So karon mga karig. So karon mga karig, so padong na jud mi pauli mga karig. So dapat nga ma-enjoy mo ani ang akong video karon akong gihimo nga rin sa sa Wiggys mga sa karig. Wiggys Beach Vlog So duka kayo mga karig, no? So Okay. anyways mga karig, natay ka nang ipahabol kamay. So kaysa itong mali uyab, pamili banding, pamili outing nata Wiggys, no? For 10 pesos only, makalingaw. So plus in, barato na mo. Pero tubig. Hihit. Nagtubig mga karig, ay ito naman yan kayo. Poloro na. So mga karig, Sige na. so mga karig, natay tubig, no? Natay gripo nga hini mga gas, o gripo nga sa mga CR for 15 only pesos. For kalig ba? For CR, so Kursi.
Higo no? Oh, ligo. Higo niya. 20 pesos. Okay mga karig, Sa mga mga Korig. so, So, ako din ang mga sponsor no, sa tubig. Salamat din ni amigo din. Dagan. Uy, kung uyab. Amo na siya. Kani si Hana. Ana. Kani si birthday girl. Tapos si kanang kuhan. Si... Okay mga karig, so dili lang ko magdugay. Dili lang ko magdugay mga karig kay mga madog na dyan pauli mga karig. So hapon na dyan kayo mga karig, so dili lang ko magdugay. Kasi mga Korig, so mga Korig. Gusto ko uyab no. Kasi gusto ko kilid. Gusto na bali na gusto. Single, ready to mingle. Tara, lingaw mo sa video ni Venz Jethro guys. Yes sir. Ay, pwede noon. Amen. Sa guys, kanang ganahan mo mari guys, hindi kay Biodre guys. Dagan kay Gusaruyan guys. So, karon guys, time na namo kung muli na mi kay sa may basta bawar to guys. So dapat mga karig, so malingaw jud mo sa akong among video nga among gihimo karon mga karig. Sa wala pa nakasubscribe, akong balikan mga karig, so wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na Venz Jethro Original ug paki-click ang subscribe button at ang notification bell for more updates. So karon mga karig, so dili na ko magdugay in 5 4 3 2 Asa mga Korig, 1. naantay gusto mo rin. Kung gusto mo comments no, gusto mo na yung magpa-challenge no, among buhat mo rin comments lang sa Comment down below and mga Korig sa channel ng Jethro. So thank you so much and God bless. okay, dili lang ko magdugay in 5 4 3 2 1.